Bakit tayo humihilik? Halika, alamin natin ang sumaryong sagot. Ito ang anatomya ng isang mukha. Ang mahinang kalamnan ng panga o sobrang bigat sa baba ay maaaring mapilit ang pagbuka ng bibig habang natutulog. Nagdudulot ito ng paglipat sa paghinga ng bibig. Ngayon, direktang nalalanghap. Ang hangin ay nagba-vibrate sa malambot na mga tissue sa likod ng bibig na humahantong sa ingay na paghilik. Pagkonsumo ng alak. Ang alak ay nagpapahinga sa mga kalamnan ng lalamunan na bahagyang hinaharang ang daanan ng hangin. Ang paloob-labas na hangin ay nagba-vibrate sa mga nagpapahingang kalamnan na gumagawa sa ingay na paghilik. Kulang sa tulog. Ang kakulangan ng tulog ay nagiging sanhi ng paglalaway ng mga kalamnan sa lalamunan na nagdudulot din ng paghilik. Ngayon, bakit ang ilan ay humihilik ng malakas kesa sa iba? Tingnan natin ang ilang dahilan. Matabang tao. Ang kasobrahan sa timbang ay karaniwang nagdadagdag ng tissue mass sa lalamunan, humahantong sa labis na pagbara sa daanan ng hangin at sa makatwid ay mas malakas ang paghilik. Mga problema sa ilong, ubo, kasikipan o baluktot na mga partisyon ng ilong ay humahantong sa pagbara ng natural na daloy ng hangin sa lalamunan na maaari ding magdulot ng labis o malakas na paghilik. Alam mo ba na mas mababang humilik ang mga babae kesa sa mga lalaki? May makitid na daanan ng hangin ang mga lalaki kumpara sa mga babae. Ang makitid na daanan ay lumalaban sa mga mapayapang pagpasa ng hangin at sa makatuwid ay nagiging sanhi ng mas malakas na paghilik. Ngayon, may idea na tayo. Kung nagustuhan mo ang short video lesson natin, huwag kalimutan i-share sa iba at baka magugustuhan din nila.